Yes, sa wakas guys, ang puntal na. Kaya kami na kayo Jack, ta. Umpas na tayo, bali yung malasigi, manang ng kayo chicks. Sige, nagpinalag ng tayo. Nagpinalag. Nagdakal sa tao guys, nagdakal. Wajalat bali guys, pinashare ko may kaarap ng magangganan. Di man na guys. Dedicate to all the girls around the world. This is Raymond and Shaggy with a combination with the Magana guys. Habang manakaragdad balay, adala ng kuya, yaman na kuya kay Mani, nandoramang klasin Mani. Siyempre si Mamartay ni, namimiss ko yung lasa yung Mani ng kuya. Grabe, masamsami ya guys. 5 lang. Yung suki ko guys, Mani, masarap yung Mani niya. Mani guys, dito na kayo bumili sa Mani. Napakasarap na Mani. Ito guys, oh. Kuya Mani. Shout out at Sara negosyante Jad Malasiki. God bless at sikatayon. Amen. Shout out matad Sara magaganggana tango gwapuran estudyante Yamanar Jad Malasiki National High School. Salamat. Ano ba pangalan niyo sa mga? Moto Kids po. Kayo po! Manilang po! Mani po na wala sini! Shout out nyo yung classmate nyo. Po? Shout out nyo yung classmate nyo. Shoutout po kay ano? Shoutout po kay ano, China Broken Meron pa? Kay Joshly po, di po pasok. Okay, salamat. Thank you po. Salamat ya balbalag kuya. Gad pansusuport tayo sa kumonta. Dakal sunala ko yung agaw-agaw. Salamat. Girl, you're my friend when I'm in need. Girl, it's not on my behavior. Say I'm a savior. You must be sent from up above. And you appear to me so tender. Say girl, I surrender. Thanks for giving me your love. Sasamantalahin ko na rin bumili ng ulam dito kay Mami Bunining dahil maya-maya ay marami na ring tao at magsisiksikan na sila dahil masarap po ang ulam nila dito kaya nagsisiksikan palagi gabi-gabi ang mga bumibili. Shout out po kay Mami Bunining at sa lahat ng kanyang anak, sa lahat ng nagtitinda dito sa pwesto ni Mami Bunining. Shout out po sa inyo. At syempre, shoutout din po kay Ma'am Rebelin de Guzman sa walang sawang suporta at talagang nakadikit pa ang ating sticker sa kanyang cellphone. Hi Ma'am! Oy. Thank you Ma'am. At hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa panonood nyo at sa walang sawang suporta. Bye bye. God bless po.